Nagmistulang reunion sa Senado ang pagkikita-kita ulit kahapon ni na Alice, Sheila Go at Cassandra Leong matapos silang maaresto sa Indonesia. Ginisa rin ang mga senador si Suwal Pangasinan Mayor Dong Kalugay na sinasabing karelasyon ni Alice Go. Bukod sa mga sinasabing negosyo ng dalawa, isa sa nabisto sa hearing ang dating PNP chief tumanggap umano ng payola at tumulong sa pagtakas ni Nago. Nasa front line ng balitang yan, Simon Gualvez. Sa unang pagkakataon mula ng tumakas at mahuli sa Indonesia, muling nagkita-kita sa pagdinig ng Senado kahapon si Alice Go, ang inakalang kapatid niya na si Sheila Go at si Cassandra Leong. Dito na ungkat ang tungkol sa ilang opisyal ng gobyerno na nasa payola umano ng dating alkalde. Ayon si retired general, dating commander ng intelligence service ng AFP at pagkor official ngayon na si Raul Villanueva, kasama sa tumulong kay Go ang isang dating hepe mismo ng PNP. I think uh, it was mentioned the former chief PNP. Which one? I don't know ma'am but former chief PNP daw Ayon kay Villanueva, regular daw tumanggap ng pera mula kay Go ang sinasabing dating PNP chief. Ang parang uh, usapan dun ma'am, parang yung parang nasa payroll, yung monthly payroll. Ever seen. Walang binanggit na pangalan si Villanueva kung sino sa PNP ang tinutukoy niya. Pero agad ng hugas kamay sa dating PNP Chief Senator Ronald Bato de la Rosa. Pwede bang malaman kung sino itong former Chief PNP? I'm concerned because I am a former Chief PNP. Baka mamaya mayroong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo. Wala pong ganun pong nangyayari. Sigurado ka? Sigurado po ako. Sabi naman ng PNP, biniverify na nila ang impormasyon na may mga pulis sila na tumatanggap ng suhol galing kay Go. Pero bukod sa dating PNP chief, isa pa raw mataas na opisyal ng Bureau of Immigration ang tumanggap din ng payola para makatakas si Go. Dalawandang milyong piso raw ang ibinayad sa naturang immigration official. Hindi ho, natin maalis na walang kasangkot ang BI, pero as of this time sir, I'm sorry, cannot still uh, um, state Um, with affirmation kung meron pong sangkot na taga -BI. Bukod sa dating alkalde, dumalo na rin sa hearing sa unang pagkakataon si Suwal Pangasinan Mayor Dong Kalugay. Gini sa sila ni Go tungkol sa tunay nilang relasyon, base na rin sa mga litrato nila habang tila nakakopol shirt na inilabas naman ng mga senador. Magkaibigan lang po kami, Madam Chair. May relasyon ba kayo ni Alice? Gusto mo ba siya? Gusto kanya? Ay, wala po. Wala pong ganyan, Your Honor. Hindi kayo lovers in Pogo? Ay, hindi po, Your Honor. So, dini-deny mo. May partnership ba kayo? Anything? May bank account kayo together? Meron kayong negosyo together? Wala po ni isa po, Your Honor. So we've heard, uh, may nakuha rin impormasyon uh, si Ontiveros uh, na may anak daw si Nakalugay at uh, Go. Pero itinanggiya na Executive Secretary ng Alkalde ng Suwal na si Cheryl Medina. Kinwento niyo pa raw sa kanila na may anak silang dalawa. Wala po. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Ay, wala po, Your Honor, wala po. Okay, you are under oath reminding you. Yes, for you, Your Ms. Honor. Ms. Cheryl, ibig sabihin hindi lang kayo ang pina-fact-find uh, namin dito. Marami pa pong nagsasalita at kinokorroborate namin. Depensa naman ni Kalugay, may iba siyang kinakasama ngayon. Pero tanong ng mga senador, bakit daw binigyan ni Kalugay ng bulaklak si Alice noong Valentine's Day? Nagdala po ako ng imbitasyon po, ton po sa kasalang bayan. At siyempre po, Your Honor, mayor din po yung pagbibigyan ko. Kaya po, binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak. Dito na lalong naintriga mga senador dahil sa ilang litrato ng sinasabing kasalang bayan ni Kalugay na siya habang kasama si Alice, Wesley Go, Pogo sa si Duaren Wu at si Cassie Ong. Pero git ni Kalugay, hindi niya kilala ang mga bisita noon ni Go. Inusisa rin sa pagdinig ang mga negosyong pagmamayari umano na Nakalugay at Go. Kabilang ang AC Aqua Farm, D Aqua Farm, Lixel Fish Farm at ang Alisel Aqua Farm na tila hango sa pangalang Alis at Liseldo. Wala po akong ganyang negosyo po, Your Honor. Sinungaling <laughs> to. Sa kabila nito, oh, kumbinsido pa rin ng mga senador na magkasosyo talaga si Nakalugay at Go. Kung totoo raw yan, hindi malabong nagagamit ang mga negosyo nila bilang front ng money laundering. Lalong tumibay ang koneksyon ng dalawa dahil nabisto rin sa pagdinig na pirmado na ni Alice Go ang ipinasan niyang counter affidavit para sa kasong qualified human trafficking bago pa siya tumakas pa abroad noong July. Ang sekretary raw mismo niya na si Kath Salazar ang nagprint ng dokumento. Yes po, Your Honor. Pinakuha po ni Ma'am. Saan nang yung signed documents? Uh, tumawag po siya, Your Honor. Ang sabi po niya, punta daw po ako sa bahay niya, may kukunin po isang brown envelope. Nasa drawer po na, Your Honor, sa room po niya. Ang sabi po niya, i-attach ko daw po sa last, last page ng affidavit po niya. Inutusan din daw si Salazar na humingi ng tulong sa executive assistant ni Mayor Kalugay para makahanap ng abogado magnonotaryo. Pero nang tanong kul dito, tikom ang bibig ni Go at ng abogado sa Bulacan na nagnotaryo mismo sa affidavit. Opo, Sen. May kaso na po, final po sa akin. I invoke my right against self-incrimination po. Pati si Attorney Elmer Galicia na siyang nagnotaryo sa counter affidavit, naging matipid din sa pagsagot. Biktima po ako. I am invoking my right against self-incrimination po. Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.